Saan po ba dito yung ano? Gaisano? Gaisano? Oo. So, saan po dadaan? Bali, pupunta lang po ka dito. Basta doon banda. Hey yo, Zip yo, Joseph yo, siyang po. Sa magandang umaga sa hapon. Gagawa po kami ng video to. Gagawa po ng video na oo, gagawa pa kami ng video na ano. Basta sige, gawa ng video. Bye-bye. Kuya, tanong lang po sana, saan po ba dito yung Prince Warehouse? Prince Warehouse, Prince Warehouse. Gago! Prince. Yung Prince boat eh. Prince Danao? Oh. Anong di pwedeng lakawin lang. Lakawin lang. Lakawin lang. Magtasikad pa. Sige, salamat. Bali ba sa punta doon? Doon? Sige, salamat. Sige, salamat. Hey, what happened? No. Excuse me. Pwede ba magtanong? Saan po dito yung ano? Prince Warehouse po? Yung Prince Warehouse pa dito? Pwedeng, di pwedeng lakarin? Pwede naman, pero malayo pa po. Para kuhan ka ba? Hatod na ka din. Tricycle. So, saan may tricycle? Hey, what happened? Saan po ba dito yung ano? Puwin pala. Dito yung Gaisano. Ha? Doon sa kabila, sir. May sindak din now, sir. Joke lang. Ay, kamera. Boss, pwede magtanong. Saan po ba dito yung ano? Gaisano? Gaisano? Oo. Saan po banda? Dito. Saan ka lang dyan? Pwede lang lakarin. Pwede. So malapit lang. Malapit lang. Walang pag may sakyan ng tricycle, di pwede lang. Saan may tricycle dito? Petron. Petron. Oo. Sige. Sige, salamat. I got a bad feeling about this. Nay, magtanong lang po sana, saan po ba dito yung ano, Prince Warehouse? Ha? Anong pwede lang lakawin? You're happy and you know it, clap your hands.
Subay nga to. Saan banda po? Pag hindi pwedeng lakawin? Pwede mga lakaw na raman na diha. Ya namin siya sakyanan. Transfer house. Ang maglakaw na kay sakyanan. Oo, pwede. Sakay na. So, asan po dadaan? Bali, pupunta lang po ka dito. Basta doon banda. Diha na agi. Sige. Sige, salamat na Maraming salamat. Hindi na, magtanong lang po sana na, saan po ba yung yung Gisano dito? Gisano. Kumaliwa ka. Tapos, kaliwa. Kaliwa. Pwede rang lakarin? Pwede rang lakarin? Oo, pwede ra. Saan po ba pag Diretso ka. diretso, tapos Kumaliwa ka. Dayon kanan. kumanan ako, tapos Ay, maraming yuri. Ano to? Long territory. siguro dito na ako matanong siguro. Sige. Ana ka dire. Tapos. Sige. Sige. Oh, guys, ano lang? Sige, salamat na. Sige na, salamat. Thank you.